na scholar, stop repeating the lies that the scholars ng bayan are fighting the government. No, they are fighting for the people. Yes, tama, and for the country. Like me, ako, nakikipaglaban ako para sa mamamayan at kapwa ko Pilipino at sa bansa ko, no? Pero hindi ako isang komunista, hindi ako terorista, at hindi ako NPA. Sinasabi ko na sa inyo yan, no? Ako ay isang ordinaryong mamamayan na may lakas ng loob na magsalita upang iparamdam sa mga nagkakasala sa bansa ang kanilang pagkakasala at nawa pakinggan ang mamamayang Pilipino sa pamamagitan ng aming mga boses, kami na mga vlogger na naghahayag ng katotohanan, hindi kasinungalingan. Pakinggan ninyo kami. Yan ang aming mahilig. Hindi kasalanan ng mga scholar ng bayan na mulat sila sa mga political and social and economic issues. Matatalino ang mga kabataan ngayon. Hindi nyo maluloko. Kung akala nyo mapapaikot nyo ang kabataan ngayon, hindi. Sapagkat kami rin matatanda na ngayon ay sumusuporta sa mga kabataan na saliksikin ang katotohanan sa bayan. Kami mismo ang magsasabi sa kanila kung ano ang mga nangyari sa bansa nung sila'y wala pa sa mundong ibabaw. Para malaman nila ang totoo, pawang katotohanan lang ang lalabas sa aming mga bibig, sapagkat hindi kami papayag na manaig ang kasinungalingan at panglilinlang sa mga kabataan. Yan, pakatandaan mo yan, Robin Padilla, ha? Pumasok-pasok ka sa politika, kailangan pakinggan mo ang bayan, hindi yung sarili mo lang. Tandaan mo yan. Hindi sana ako galit sa'yo, pero sa nangyari, nabasa ko yun, ha? Mga scholar ng bayan, tinawag mo mga NPA, mga ano, ha? Ha, loko. Huwag ganyan, ha? Pinagpasensyahan kita kahit na nga sabihin pang ikaw ay nakakaawa. Hoy, kaya lang, pag ganyan tinitira mo ang kabataan, aba, hindi pwede yan. Sino nagputo sa'yo yan? Tignan mo yung sinad ko sa'yo. Siya mismo, inaamin niya na kaliwete siya, eh. Kaya nga, diba? Totoo yun. Siya pa nga daw ang ano, eh. Siya pa nga daw ang humarap dyan at nagbigay ng ano yung mga ibinigay. Ayan, oh. Eto, sabi niya, oh, ayan, ang lakas nga. Thank you, Bunsuan. Hanggat hindi ka lumalabag sa batas na sinang-ayunan ng mas nakararaming Pilipino ay makibaka ka at huwag kailanman maurungan. Isang paalala ko rin po ito sa ating mga kabataan mula sa isang katulad ko na leftist. Oh, ayan, oh. Tama. Eh, siya di pala kaliwete. Tapos ngayon, inanin niya yung mga bata na kaliwete. Ang tinatawag niya kasing mga leftist, yung mga pulahan, na kapag nagrarally, mga pula talaga ang dating nila. Yan. Yan ang tinatawag ng mga leftist. Pero, yung iba, binansagan ang leftist ay mga NPA, terorista, no? Ah? Pero ang katotohanan, sila yung mga leftist na mga activist na talaga namang matatalino, may mga utak, may paninindigan, may prinsipyo at lumalaman, yes, sa katiwalian ng mga umuupo sa gobyerno. Yes. Yun ang katotohanan. Yan, pero hindi sila NPA, hindi sila komunista. Yan din ang topic ko kanina, Nay. Yan din ang topic ko kanina. Eh, siya nga may picture kay Joma Simpson, si Duterte, may picture sa NPA. Oo, yung binigyan nila na sapatos at mga armas, di ba? Mahiya-hiya naman yung mga lintek na iyan. Ayan, oh, October 20, 2020, nagsalita ka. Oh, dati, wala kang planong tumakbo ng senador, kaisa, yes, ka sa leftist. Kumaayon ka, ngayon, nag-senador ka, kinakalaban mo na, huwag, yes, kang malimit. Yes. Loko, kakitahan ka ng mga leftist. Loko. Yes. Yes. Matakot ka sa galawan ng mga kabataan ngayon. Wag, hindi yung sa paligid mo, yung sa mga kasama mo. Matatang siya kasi pader na sila Duterte. Kaya wala na siya pakialam sa mga ano, leftist. Alam mo ka, kahit yung iyong mga sinasamba, yung mga sinamahan mo, yung mga nagpaupo sa'yo, alam mo ba na yan ikayang-kayang pagkaisahan ng mga kabataan? O ba, huwag niyong mamaliitin ng mga kabataan ngayon. Matatalino yan. At nasa tama lang human rights ang kanilang sinusundan dyan. Alam niyo ba, mga batang yan? Pinanghawakan nila yung human rights, yung karapatang tao, kaya wala kayo dyan. Dahil pag yan ang naabuso, ang human rights at ang mga kabataan na nabiktima, ibang nasyon na ang magiging kalaban nyo. ICC na naman kayo. Ipon-ipon na kayo sa ICC, tandaan nyo yan. Isang lambatan lang yung mga yan. Ilalambat lang yung mga yan. Yan.
Kaya ito, sinabi, hindi kasalanan ng mga scholars ng bayan na mulat sila sa mga political and social and economic issues. Ayan. Hindi nila inaasahan na they feel they have to criticize and make art about the government and politicians. Ayan. Hindi nila kasalanan dahil ang mulat hindi napipikit. Kaya please stop red tagging. Protect artists. Defend human rights. So ayan. At napakaganda ng iyong komento. Huwag pong manatiling bulag, pipi at bingi. Di pa po natutuklasan ng ospital para sa mga syunga. Ayan. brother, naka-background picture pa si Che Guevara ng Cuba. Thank you, kapatid. Opportunista rin itong si Robin Hood Nay Marie. Yes. Yung mga komunista na sinasabi nyo, madalas yung ginagamit ng mga politiko. Correct. Correct ka dyan. Moral of the lesson po, don't underestimate the power and minds of young generation. That was deprived to know the real fact and truth. Ay, mga comments sa aking YouTube, ano, sabi nila, sana matuluyan na nga sila. Yan yung mga gumagamit ng wheelchair at saka ano, talagang galit ang taong bayan. Alam mo, napansin ko, bunso, napakarami. Halos buong Pilipinas na ang galit sa nangyayari. Alam mo kung anong kulang? Ano, kumarada sa kalye. Paparada yan. Ang tansya ko, pagkataraan ng isang taon, puputok na yan, parang pigsa na, hilog. Oo, nagtipon muna ng nanang, no? Ginalit mo, feeling ko, isang taon. Isang taon, dalawang buwan, ganun. Feeling ko na parang nahihilog na eh. Ang dami ng para pigsa. Gusto ko lang idagdag kanina na doon sa komunista, lahat ng politiko sumakay sa komunista. Yun yung naging topic ko, una kong topic ka ganina eh. Lahat ng politiko, miski si Ninoy, ginamit din ang komunista. Ayan nga ang hukbalap. Miski si Marcos, ginamit ang komunista. Nagkataon lang na ang komunista nung panahon ni Marcos ay may sariling sama ng loob, may personal na sama ng loob sa gobyerno, kaya nga gumawa ng hukbala ng ano, komunist si Luis Carok, kasi masama loob niya yung balahap. Masama loob niya kay Laquirino, tapos linabanan siya ni Magsaysay. Ngayon gumawa nga yung komunista niyang yan dahil sa sama ng loob. Yun ang komunista noon, kalaban nilang gobyerno na may kasamang sama ng loob. Hindi tulad ng tinatag nila na komunista ngayon. Ang komunista ngayon, apo-apo-apuhan na yan. Tumutuligsa pa rin sila sa gobyerno pero wala na silang personal na sama ng loob. Tumutuligsa na lang sila sa sistemang mali ng gobyerno. Kasi itong mga bagong komunista na tinatawag nilang komunista na hindi naman dapat masama salitang komunista, itong mga bagong to, ito yung mga may pinag-aralan na nakita nila yung tama at mali, kaya wala silang personal na galit sa gobyerno. Galit sila sa maling ginagawa ng gobyerno. Dahil ito ay mga edukado. Iba ang komunista noon sa ngayon. Tapos ito namang mga nakapag-aral ko, no, na mga nasa gobyerno, pinipersonal. No? Kasi ayaw nila na matutuligsa sila. Kaya pinipersonal na lang nila, gaya ng pagre-renta, gaya ng pagbibintang na NPA, gaya ng mga paninikil, mga pagpapadampot ng walang kasaysayan, ng mga walang pagkakasala, pagpapakulong, gaya ng ginawa kay Senador De Lima. Yan yung mga ano eh, yan yung kulang sa kaalaman. Walang nararating ang kanilang utak. Baliktad na nga ngayon. Ang may utak na yung bagong komunista, ang wala ng utak yung bagong politiko. Baliktad na nga ngayon. Tama. Isipin mo, lahat na lang ng pumuna sa kanila eh, komunista. Hindi na ba nila naintindihan na tayo man na mga tumutuligsa at sinasabihan at tinuturuan nila mga troll na sabihan tayo mga NP at mga bayaran na mga komunista kuno, ano? Hindi ba nila naiisip na tayo ang nakakaintindi kung sino ang tunay na komunista
ang tunay na komunista nandiyan, namamahala, namahala, namamahala, at mamamahala. Yan po yung tunay na komunista, mga lecheng iyan. Pagkatapos, sasabihin nila, yung mga tumutulig sa ang komunista, huwag nyo kaming baliktarin! Yes! No. Yan po yung aming masasabi dyan. Huwag nyo kaming binabaliktad. Kayo ang malinaw ng mga komunista. Ginagamit nyo ang aming mga militar, ginagamit nyo AFP, ginagamit nyo mga PNP para ipanlaban sa amin. Kami-kami, pinaglalaban-laban ninyo. Makaligtas lang kayo sa inyong mga katarantaduhan. Yun ang katotohanan dyan. Kaya, sorry po, alam po namin, hindi kami mga komunista, hindi kami mga NPF, hindi kami mga rebelde. Wala kaming dapat ipag-rebelde sa aming mga sarili. Sa inyo nagmumula ay kare-rebelde ng sambayan ng Pilipino. Rebelde para sa sarili nilang kapakanan, prinsipyo, karapatan, katwiran, paninindigan ang inyong sinasagasaan sa mga Pilipino na mayroong utak na hindi nyo katulad na kayo mismo umupo sa pandaraya. Pero mga bobo, tandaan nyo yan. Totoo yan. Bakit? Isipin nyo, sarili nyo ng produkto. Niluloko nyo pa ang bawat Pilipino. Niluloko nyo rin ang inyong mga sarili. Yun eh. Ito nga, oh. Sinend sa atin, nanonood pala mga bata, no? O, ayan, oh. Sino to mga NPA na to? Eh, bakit si Duterte kasama dito? Huh? Ayan. Ay. O, ayan o. O, diba? O, ayan o. Mga leader na NPA. Tapos ang pagbibintangan nila, si Mamene ang NPA. Eh, wala nga picture si Mamene kasama siyang... Ganun eh. Nilaso nila yung utak ng tao na si Attorney Robredo pa raw ang NPA. May NPA ba namang ganyan na kahit saan ay lumalantad at wala man lang kadaladala kahit ano, kundi ang kabaitan, ang kabutihan at ang kanyang pagiging edukado. Yes. Yun ang kanyang daladala. Sukbit-sukbit niya yun. Nasa loob ng kanyang ulo yung kanyang arma. Nasa puso, nasa utak ang armas. Hindi katulad ng mga ito, nakalantad ang bala, nakalantad ang baril, nakalantad ang katotohanan. O, di ba? Na sila ang mga NPA. Ayan, o. Ayan, o. O, ayan. Si Piduts, nakatapat pa doon sa angkla. Ano ba yung tawag doon? Yan, o. Tinuturo siya nung ano, o. Pamiwang. Yung patak. Nakapamiwang. Hindi, ayun yung red na yun, no? Yung parang ano, parang angkla, o ayan, o. Nakatulo sa kanyang ulo. Yan ang ano, tatak ng NPA, yan ang tatak nila. Yan ang bandera nila. Yan. O, diba? Tingnan mo yung blue, nakababa, ang red nakataas. Ayan. Yan yun. Ito pa si Joma, o, kasama si Robin Padilla, o. O, diba? Wow! O, nagkaginitan mo, lesbis! Tindi mo naman, Robin! Kaya ba ikaw ay nag-number one dahil dyan? No. Ay, napakinabangan niya, kakawain niya. Tapos, diba, binabanata ni Joma si Marcos dahil ang nanalo raw talaga ay si Bipi Leni. Kaya naman, yung mga tao, iniisip, NPA si Bipi Leni. Tama na ang pagpapagulong sa utak ng tao. Alam na namin yan. Oh, di ba? Yun eh. Oh. Hindi, wala akong masamang love kay Joma. Okay si Joma. Ang problema dito, yung ginagawa ni Robin na tapos yung gamitin sila Joma, ngayon babalata niya ang mga ano komunista. Yan, tama nga. Diba? Oo, ganun nga nangyayari. Kaya nga, gusto ko sabihin dito kay Robin, matapos kang ipanalo, bakit may iniwan si Attorney Robredo kung NPA din pala siya? Diba? Yun lang ang pagtaka eh. Ha? Eto siya eh, kasama siya eh. Oh, pagkatapos, tinitira niya ngayon yung mga leftist. Kulang na lang sabihin niya, talaga mga NPA na yung mga leftist na aktivista. Eh, ang hirap nga hanapin niya, Nay. Hindi mo nga alam kung nasan bansa yan, pero siya may picture katabi mismo. Oh, paano nangyari yun? Magka-holding pa sila doon sa papel, oh. Pareho pa silang magkahawak. Oh, kita mo? Paano nga nangyari yan?
Eh, sabi nga ni Joma, yun nga, malaking dayan daw nangyari sa eleksyon, di ba? Si Robredo daw talagang nanalo. O eh, paano ginagawa nilang yan? Pinapaikot-ikot lang nila, no? Magkakasama sila, tapos naglalaban-laban sila. Ano to? Ano to, drama? Yun, ang tanong. Diba? Pero para sa akin, ang mga NPA, hindi sila nanggugulo sa civilian. Siguro nga, talagang may galit lang sila sa mga umuupo sa gobyerno. Or baka talagang galit sila sa mga Marcos, hindi natin alam. At bakit ito ay kasama naman ngayon ng mga Duterte. Diba? Yan ang malaking nakakagulat. Kasama ni Duterte, kasama ni Robin Padilla, pagkatapos pinanalo nila si Marcos. Pagkatapos, si Atty. Robredo, pinagbibintang ang NPA, ay talo naman. Ano? Ayun. Naka, Mariosep, paikutan talaga ng utak to. Baliktad na now ang mga politiko. Ayan. Mga politiko naging artista at ang artista naging politiko. Tama naman. Totoo naman. Okay. Eh, kuyo, vlogger nga eh. Naging ano eh, naging presidential di ba? O, ito mo, vlogger lang yun, ha? Tambay nga, naging presidente. Walang trabaho. Ayun nga, naging presidente. Oh. Eh, kita nyo naman, sili lang, naging senador. O, di ba? Ayun na! Uwi na tayo! Tulog na tayo! Kain na tayo! Anak, gutom pa na! Sige na! Bye-bye na mga kapatid! Bukas ulit! I love you all! Thank you so much! Thank God you. Bless you! Thank you, Eva. Anak, God bless! Okay, thank you so much at lagi kang nandyan! Ang saya-saya natin! Okay, salamat po ng marami! Thank you! Thank you po! Ano, Zerk's Adventures po! Wise up! Yung hindi nag-subscribe pa, subscribe po! Uy, nakita ko! Ang dami namang nanonood sa'yo ah! Mga na-miss lang yun. 2 weeks ako hindi nag-live na eh. Mga na-miss lang ako na mga yun. Nanibago okay. Lang sila. Please like and subscribe!